Hoy, nahuli nyo na naman ako na naggagala. Don't worry, official business ang lakad ko ngayon kasi nandito ako sa Bridgestone Tire Center sa Chino Roces, Makati para tulungan kayo sa sasakyan ninyo. Teka, bago nyo i-close ang video dahil bago-bago pa ang sasakyan ninyo, hayaan nyo muna ako mag-explain. I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan para sa Phil Kotse Features. Uy, bago natin simulan to, like and subscribe to our YouTube channel, click the bell icon para lagi kayong makauna sa aming mga latest videos. So, paano ba yan? Tara na! Kotse ba? Phil Kotse na! Pag kasi naririnig ninyo itong mga tire centers, siguro iniisip nyo pupunta lang kayo dito para magpalit ng gulong. Kung quality ang gulong nyo tulad ng sa Bridgestone, aabot yan ng 4 to 5 years. Ganyan ka-confident ang Bridgestone sa gulong nila. Pero kung lower grade naman, 2 to 3 years lang. Kung ano pa man, kailangan dalas-dalasan yung pagpunta rito. Aside sa pagpalit ng gulong, may iba pang aspeto ang tire maintenance. Hindi natin to dapat lampasan dahil ang gulong natin ang tanging contact point sa kalsada. Pag sablay ito, directly maapektuhan ang performance ng sasakyan. Maari tayong maaksidente or mapasama ang lagay ng kotse natin. Mas malaki pa ang gastusin. At dito sa Bridgestone, they're aiming for a safer road for all. Kaya naman, mataas ang pagpapahalaga nila into proper maintenance for your tires. So ano pa nga ba ang pwedeng gawin sa isang tire dealership? Tara, pasok tayo para malaman natin. Number 1, go inside the Bridgestone Tire Center. Number 2, follow IATF protocols. Number 3, proceed to the front desk and talk to front desk officers. Number 4, front desk officer to show the services available in the shop. Number 5, you will wait for your turn. Dito sa Bridgestone Tire Center ay meron silang Tire Care Basics checklist to see if your tires are still worthy to be on your car. Ito ay inflate, rotate, evaluate na may kanya-kanyang series of steps. Inflate, mahalagang bagay na tama ang tire pressure sa mga gulong mo kasi makakatulong ito para maging tama ang kain sa gulong mo at para optimal lagi ang performance ng tires. Kapag kasi overinflated kunwari, mas malaki ang kain sa gitnang bahagi ng gulong mo. Bawas din ang traction mo sa kalsada dahil nga hindi masyado nakalapat ang sides ng tire. Sa underinflated naman, malakas ito makasira ng sidewall ng gulong. Mas malakas kumonsumo ng gasolina dahil para kang running on flat tires. Mas hirap umikot o tumakbo ang sasakyan. Paano nga ba malalaman ang tamang tire pressure para sa kotse mo? Merong sticker sa door on the driver's side. Dito nakalagay ilang PSI dapat ang gulong depende sa dami ng tao sa sasakyan mo. Manufacturer recommendation to, so dapat ito ang sundin mo. Gusto nyo malaman kung nasaan? Halika, papakita ko sa inyo. Ito yan. Medyo maliit pero kanya-kanyang sasakyan. Basta dito nakalagay. Ayan, check nyo. Ang tire rotation naman ay yung proseso ng pagpapalit ng gulong from one part to another. Kunwari yung nasa harap, ilalagay mo sa likod at yung nasa likod, pagpapalitin mo ng side at ilalagay sa harap. Ginagawa ito para maging pantay ang wear ng gulong mo at ma-maximize mo ang tire set. Usually kasi, nasa harap ang makina. So, mas mabigat ang parte na yon ng sasakyan. Idagdag mo pa ang braking at cornering at mas mapupudpud talaga ang gulong sa unahan kaysa sa likod. Kaya recommended ang tire rotation para pantay ang kain sa gulong mo. Paano gagawin ang tire rotation? Well, pupunta ka sa isang tire center tulad dito sa Bridgestone Tire Center sa Chino Roces at may choice ka. Depende sa uri ng sasakyan mo. Rearward cross, para ito sa mga 4-wheel or rear-wheel drive vehicles. Ang gagawin ay yung nasa likod, ililipat sa unahan. Ang nasa unahan naman, ililipat sa likod pero magkaibang side. So yung front left magiging rear right at yung front right magiging rear left. X pattern. Sa front wheel drive light trucks and sedans naman ito. Basically, diagonal naman ang paglilipat na gagawin dito. Front left to rear right and front right to rear left. Forward cross, ito naman ang pinaka-recommended para sa front wheel drive vehicles.
Dito naman, yung nasa harap ang ililipat sa likod, habang ang nasa likod ang iko-cross papunta sa harap. So rear left magiging front right at rear right magiging front left. But wait, there's more. Paano kung isa ka sa mga maswerteng may full-size spare tire? Ito yung gulong na kapareho ng apat na nakakabit sa kotse mo. Hindi siya yung compact spare tire na manipis lang. Pang-alalay lang pag naflatan ka para makatakbo ka sa nearest vulcanizing. Same lang sa rearward cross at forward cross ang gagawin natin. Pero, naiba lang kasi kasali na yung full-size spare tire. So, paano nga ba? Kapag rearward cross for rear wheel or four-wheel drive cars, yung spare ay ilalagay sa front right, yung nasa front left ay mapupunta sa rear right. Front right ay sa rear left and rear left ay ililipat sa front left at ang rear right mo ang magiging bagong spare. For front-wheel drive vehicles naman, modified forward cross din. Yung front tires mo ay ililipat sa likod, the spare will be in the front right, yung rear right mo ay ilalagay sa front left, at ang rear left mo ang magiging bagong spare. Kung medyo nakakalito, may simple din naman na approach. Recommended pa din ito ng Bridgestone for all vehicles. This time, yung harap ilalagay mo sa likod. Yung rear left mapupunta sa front left, habang ang spare ay mapupunta sa front right. Yung rear right ang magiging bagong spare. Kapag inulit-ulit mo lang ito, yung original spare tire mo ay makakapwesto sa lahat ng corner ng sasakyan. Gaano kadalas dapat gawin ang tire rotation? Iba-iba ito per car. Makikita nyo sa owner's manual ng sasakyan nyo. Pero most tire manufacturers, including Bridgestone, recommended doing this every 5,000 kilometers to ensure optimal and balanced tire wear among the tire set. Whew! Natapos din. Mukha lang namang mahaba yan kasi dinaan natin sa iba-ibang klase ng rotation. Kung isa lang naman ang sasakyan mo na kailangan nito, syempre, di mo na kailangang aralin yung iba. Balik ka na lang sa video na to pag bago na sasakyan mo. Bigat. Evaluate. Oh, naitama na natin ang pressure ng gulong mo. Nakapag-rotation na rin tayo. Last factor to see the roadworthiness of your tires is evaluation ng tread depth. Ang tread ay yung pattern sa labas ng gulong na lumalapat mismo sa kalsada. Pag napudpud ito, wala nang kapit ang gulong mo. Malamang, dumulas ka na kapag sudden or hard braking at lalo na pagbasa ang kalye. Kaya dapat di mo hintayin na makalbo ang gulong bago ka magpalit. May tread wear indicator ang lahat ng gulong. Ito yung maliit na guhit between the grooves na basically, pag pantay na ito sa tread, kailangan mo nang magpalit. Ito ang sure way method ng pagsukat kung okay pa ba ang gulong mo dahil manufacturer na mismo nagseset nito. So kapag ang grooves ng gulong mo ay pantay na, punta na sa Bridgestone Tire Center para makapagpalit. Pero minsan, mahirap ito hanapin dahil alanganin ang pwesto ng gulong sa ating paghinto. Kapag ganito, meron tayong 10 peso technique. Gamit ang 10 peso coin, ilagay ito sa pagitan ng grooves. Kapag kita mo na ang taon, kailangan mo na magpalit. Minsan, kahit pumasa ang gulong mo dito sa ating Tire Center Basic Checklist, kailangan mo pa rin magpalit ng gulong. Ito ay kung mabilis nawawalan ng pressure ang gulong mo. Kung may cracks ka sa rubber, may bubble na sa sidewall at masyado ng uneven ang tread wear. Para sa peace of mind mo on the road, recommended ng Bridgestone na pag ganito ay pagpalit na din. At yan ang Tire Care Basics Checklist ng Bridgestone. Tandaan nyo, ang tires lang ang tanging contact point between your car and the road. So take care of your tires so we can have a safer road for all. Kung hindi ka sigurado sa kondisyon ng gulong mo, punta na sa pinakamalapit na Bridgestone Tire Center para magawa nila ang Tire Basics Checklist sa sasakyan mo. Pwede nyo ring i-check sa bridgestonetires.com.ph ang list of authorized dealers. They have tire experts in all their branches and attentive personnel for your concerns. So, I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan, na pinapalala sa inyong lahat na i-follow ako sa aking YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. At ako naman ang tulungan nyo magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. Meron ng Facebook, Twitter, Instagram, TikTok at Kumu. Mag-subscribe na rin kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi. Kinig na at mag-subscribe. So, paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba?
Phil, kotse na.